New arrivals. Mga J1 natin, dami pa nag-i-interest dyan. Okay, meron tayong tatlong Yeezy. Ito, dami nag-i-interest dito. Napakaangas ng pormahan. Ito yung mga EF1 na pangmalakasan, mga big size. Napakaganda ng kondisyon. Salamat kay Kuya Jojo. The best yan. Kahit po alin dyan, 99 pesos na lang. Sa mga bakasyon nyo, okay ba? So may natira pang painting dito. Ito yung painting ko po dati. Painting daw na nakakatakot. So ano pang mas nakakatakot pa? Sa sitwasyon na naubusan ka ng pera, make sure na mayroong mga laman yung wallet ninyo pag pumasok kayo dito. Kasi nga, new arrival po tayo sa ating bagong extension. Ito na yun, di ba? Dati may mga sapatos pa tayo dyan. Ngayon, bukas na. Tapos ito po yung mga pambata natin. Tapos ito yung mga magagandang quality pa ng mga sapatos na natira last week. Kaya yan, ang dami pa nag-i-interest dyan. Ito na nga, pumasok tayo dito sa mga bagong arrival. Ito yung mga pambabae natin. Nasa right side, meron tayong tatlong Yeezy, mga Vans, may Reebok, tapos meron tayong Onitsuka din dito. Ang dami nag-i-interest dito. May foam pasite na pambabae, may mga Dunk Low, Skechers na pink, tapos yun, sa gilid may bago tayong Stasi, tapos mga Adidas, mga Vans. Tapos ito, ma-appeal to sa mga girls, yung Puma. Kakaiba yung yung upper part niya. O meron pa tayong 8 minutes. So, may mga A6 po tayo, undefeated. Ang dami naghahanap nito. Puma Sui, napakaangas ng pormahan nito. Leather na leather lahat. CAT Caterpillar, walang kagasgas-gasgas yung buong leather niya. Upper part, left part, kahit sa mga midsole niya. Tapos napakapulido ng stitching niya. Vans Air 270. Ito yung majority ng mga pambabae natin. Tapos dito tayo sa panlalaki. New arrivals. Ito yung mga pambabae natin. Extended po siya ng isang rack dito sa unahan. Meron tayong Blazer. May Yankees dito. Ganda ng kondisyon ng Yankees na to. Medyo nabura lang yung NY niya pero okay pa overall. May Skechers, may Jordan. Ito yung mga EF1 na pangmalakasan talaga, pambabae. Meron ding EF1 na puti. So yun, mga EF1, EF1 ones. Tapos may nag-iisang soccer shoes dyan. Meron tayong mga Stan Smith, mga Li-Ning, tapos mga Klay Thompson. And itong pick na to, and isa din to sa mga napakagandang kondisyon na pang basketball ngayon dito. Itong dalawang to, actually itong tatlong to, itong pick, itong Li-Ning, tapos itong isa pang pick. And ang kagandahan sa kanila, mga big size. Itong Li-Ning lang na to, 11 siya. Yung Klay Thompson natin, 9.5, 9.5, 9.5. Kakapunta lang namin sa Anta Store noong nakaraan. Ito yung mga nakadisplay sa Anta Store doon. Konting adjustment lang sa paglinis, sa pag-restore, lalong-lalo na sa pagliha po ng ilalim. So yung mga manipis lang ang grit na mga liha, yun po yung gagamitin natin para mag-expose yung original rubber na nandito. Mas magiging spiky pa siya kumpara sa kung ano yung kondisyon na ngayon. Meron tayong t-shirt na Adidas, nagtabi-tabi na yung mga superstar natin at Stan Smith. Tapos ito yung pinakamagandang Adidas na napunta dito ngayon. Napakaganda ng kondisyon niya. Yan, may mga AF1. Tapos punta tayo dito sa Jordan na shoes. Ito yung mga J1 natin. Alam ko dami naghahanap ng low pero isa lang po yung dumating and hindi pag masyadong kalakihan, 7 US lang. So jackpot yung mga 7 US dito. May pambata rin na J1. Tapos karamihan po dyan mga 9, 8 and 9 mga J1 natin. May nag-iisang J4 doon. Tapos ito yung napakagandang kondisyon na pambabae. Sumi-silver yung datingan niya. Tapos ito, karamihan na po dyan mga pambasketball. May Jordan pa pala dito. May Dunk, may EF1 pa din. Yung mga nandito sa left side natin. Ayan. Okay na pala yung ilaw natin, Salamat kay Kuya Jojo. The best yan. Ito yung mga dating sapatos natin na naka 50% off. And since nag-extend po kami dito, kailangan namin ng mas maraming lalagyan ng mga sapatos. 99 pesos na lang po yan lahat. Kahit po alin dyan, 99 pesos na lang. Lahat ng mga nandito sa part na to. Medyo may mga kaunting issues na po ito na kailangan ng adjustments, paglilinis, pagdidikit, pag-aayos. So, yung mga taong maparaan, yung mga gustong dumiskarte, bagay na bagay po ito sa inyo. 99 pesos lang, meron na kayong ganitong kayaudan. Medyo may heel drag lang, so pang outdoor na lang yan. Kaya yan yung pang malakasang balita natin. 99 pesos, saan pa kayo makakakita? Parang bumili lang kayo ng tsinelas, di ba? Pero 99 pesos lang. Titignan nyo, meron tayong mga bagong rack dyan, mga pambabae po yan, mga teenagers. J11 na may dimple, nandyan pa din. Tapos ayan, tapos na nila, may pabalons pa lang dyan sila. Ayos. Ito po yung dating stock natin ng mga shoes. So titignan nyo yung mga basketball shoes natin. Ayan. Diba? Namumula yung gitna, diba? Yun, saktong alas 10 na. Bubuksan na po natin yung pintuan. Let's see kung sino ng mga nasa labas. Yan library
reaction ko ito ah.